Kalawin, magkakita ka dali. Mado ka lang. Okay, mado. Trong trong su. Kan in bukan in tole maso Adyanin min launya kuse Akaram in bukan in tole maso Kan in bukan in tole maso Tuy lại rapakan lau om le Bot yanin min shuai zero se Kan in bukan in tole maso Pur mama. Yo, oh kaya no. Kaya hindi sekarang yo kaya mo. Atau mo lang na jom. Nung eh jom kan lang jom lang. Yo, oh, secretary po kanila mo. Yo, mereka ang puli. Kempar pansero. Pansero ko sa liga. Kempar diri tama, kempar diri. I'm seeing missions got no. Baby.
Mami ko chinja to kemper dina to temper ante. An mo no police no pui bin timol phangul to. Sai tur ka to no. Dito tingnan sila bathe. Tempat depan apa ambil nak tenan nak cara. Oh. Hilai mo na siya mo. Kalautan niya. Yung kokso ka kasam le ni. Kaka pulis ni po ini ano alim kanin mga Fodaya la po kung kat ang maging ko chung tin ay lawek kaniya kadi ng mga ikama pulis ni po ito siya sa po en kima kadi mga ikama umunda ka song to po lo yung mga ikero ko Cuge. ang suwe buhay na siya Cảnh độ nó vai nó